case na, guys. Aqua! Ano tawag ko dito? Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's vlog, tayo po ay mag-unboxing. First ever unboxing on my channel. Bago muna natin siya ipasok sa loob ng bahay, kailangan muna natin siya i-sanitize. You know, with this. May alcohol to, guys. Don't you worry. Don't you worry about a thing. Ew. Ito natin siya buksan. Lalaban ko na din naman tong carpet, so it's okay. Let's do this. Wala pa, Sudge. Ano ba to? Tanggalin muna natin. Love letter! Char. So, ito yung resibo niya. Mahogany Traverugita. Cordoba Mini II MH. Nabili ko siya sa halagang 18,800 yen. Sobrang nagdalawang isip ako kung bibilin ko to o hindi kasi nga kwarta ba, guys? Kwarta. Kaso naisip ko malapit na yung birthday ko. 생일 축하합니다. Saka ang tagal ko nang gustong bumili ng bagong gitara. Ang cute ng case niya, guys. Wow, wow, wow! Ang ganda ng case. Ang cute! Wow! Makapal siya. Hindi siya pipitsugan, guys. Look, oh. Kada may unan pa siya, oh. May unan. Talagang secure na secure dito yung gitara mo. Nice! Marere. Wait lang. Oops. こういうのついてた。どこに使うかわからんけど。Wow! Hi, baby! Tada! Ang cute, diba? Hi! Maliit lang siya, guys. Solo ko. Diba? And then, wala siya sa tono, guys. Sila na meron akong tuner. Tune ko lang, guys, ha. Kuwai! Kunan mo mas tingin. Dalawa pa. Oh my God. How you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But you Okay. Siba na sampal. Meh. チューニングが一番嫌いですね。めっちゃ怖いねんもう。本気のデザインでさ、ギター。めっちゃ可愛くない？ちっちゃいねんしかも。普通のギターやったら、ito yung original size ng guitar. Diba? Ganyan siya, de siya. Ganito naman yung difference niya sa ukulele. Konti lang. Diba? Siguro sabi ng iba dyan, aanhin mo naman yung ganyan kadaming gitara. Bala ko sana ibenta to kaso hindi ko to mabitawan kasi ito yung kauna-unahang gitarang nabili ko. May sentimental value baga. Kaya ito yung binili ko, guys, kasi nylon yung string niya. Kaya hindi siya masakit sa daliri.
Tsaka ang ganda ng tunog niya, guys. Nanka, 普通のギターより音が柔らかい感じなのかな。例えばで、コルドバやったら、では違うやろ。なんかウクレレに近い感じの音がする。Nakalimutan ka na! Maganda rin talaga yung tunog ng nito. Pero masakit lang talaga siya sa daliri. That's why I really like it. Try nga natin siya ilagay. Just like that. Hindi. Kaya tinte. Pwede siyang parang backpack. I love it. どっか旅行行くときとかめっちゃ良くない？ちっちゃいし持ち運びやすい。日本語難しいね。So, that's all for today. Siguro mamaya gagawa ko ng bagong cover. Check it out! Ano kayang kanta? Guys, pag meron kayong kanta na gusto nyong i-cover ko, mag-comment lang kayo sa baba. Hai, それではここで終わりたいと思います。チャンネル登録してない方はしてな、お願い。See you on my next vlog. Bye!